mindset. Kita mo sa fighter na to, I'm sure by now, pinanood, pinag-aralan nyo na itong si Gonzalez of Puerto Rico. Anong nakita nyo sa kanya so far at anong klaseng fighter ba ito? Magaling din. Masasabi ko talaga na magaling din na fighter at yung laban niya, halos same-same nga kami. So chessmat nga to, chess match. Paunahan lang to, paunahan. Kasi magaling din talaga, hindi pipitsugin. At champion nga siya dito, so may konting kaibahan yung strategy namin sa laban na to. Kasi pag once challenger ka, kailangan nung sumuntok ng marami. Yun yung una. At saka siguro may mga counter punches din na mangyayari dyan. Kasi halos ya, pareho kami ng laban eh. So, paunahan na lang kung sinong makaunang ano. Kasi mabilis din eh. Nakikita ko yung laban niya, mabilis din. Medyo malambot nga lang yung panga din niya. Kasi lahat ng talo niya bagsak. Bagsak lahat eh. So, sa tingin ko, yun yung lamang namin dun. Hindi pa kami nakatry ng ano eh. So medyo matigas pa. Okay. So sa tatlong talo niya, tama ka no, lahat yon came by way of knockouts. And Mark, you know, just to be frank with you, isa sa mga nagiging criticism na sinasabi ng mga fans minsan pag nanonood sa iyo is you actually lack the power no sa iyong mga laban. Do you think you have enough power to, you know, at least make him think twice? Or maybe knock him out kapag ka naglaban na kayo sa loob ng ring? Yan yung maganda. Panoorin na lang ninyo sa June 24. Kasi, actually, alam ko naman, masasabi ko naman, meron naman akong ano, may lakas naman. Ang problema nga lang, dahil nga sa style ko, like Floyd Mayweather nga, hindi ko masusuntok ng proper yung mga suntok ko kasi sobrang bilis. Kumbaga, konting tama lang, tatakbo na ako kasi ayaw kong matamaan. Parang ganun. Pero kung sabihin mong lakas, may lakas. Ba't naman wala? Wala naman taong walang lakas eh, di ba? May lakas. Pero siguro, bago ko masabi na mag-improve yung power ko, power punches ko, siguro medyo babaguhin ko talaga yung style. Hindi na masyadong takbo. Kasi dun, sa tingin ko, dun kasi yun yung reason kaya hindi ako makasuntok ng malalakas. Dahil makatama lang ako, wala na, ang layo ko na sa kalaban. Parang mas pinipilit kong maging speed kaysa power. Kaya ngayon, masasabi ko din na tinitrain naman namin sa gym na yung power at speed magkasama. So sana nga mangyari sa laban. Okay. Other than yung power and speed na magkasama, Mark, ano pa sa tingin mo na you being a very skilled boxer, and alam naman natin hindi naman sikreto kung ano ang kaya mong gawin sa loob ng ring na yan. Pero sa tingin mo ba meron ka pang mga iba pang kailangan idagdag sa laro mo para maipanalo mo itong napipintong laban mo kay Jonathan Gonzalez? Opo. Una, yung throw a lot of punches and then stamina. Kasi masasabi ko rin yung laro ko na takbo-takbo. Sinasabi nila takot lang ako kaya tumatakbo. Pero kung tutusin, nakakapagod pong tumakbo. Hindi madali. So yun yung mga itinitrain namin. Una, stamina, a lot of punches nga kasi kailangan marami din kaming suntok. At yun, klaro yung mga suntok na ipapatama namin. Okay. And Mark, again, sorry, kailangan ko lang balikan uli yung mabilis lang yung naging laban mo kay yung una mong world title fight. Ano sa tingin mo yung mga bagay na natutunan mo dun sa unang talo mo na yun and sa previous world title fight mo na yun na pakiramdam mo kahit na medyo matagal na almost 4 years ago na madadala mo pa rin dito sa laban mo kay Jonathan Gonzalez? Sa tingin ko, sa training naman kasi namin na nangyari doon bago lumaban, wala akong masabi. Lahat binigay. Kompleto kami sa training at hard work talaga kami bago yung fight na yun. So sa tingin ko lang na pwedeng magbago dun yung ano talaga mindset. Kasi unang nakabigay ng problema sa akin dun, utak ko talaga. Talagang pag yung utak mo wala sa focus, ganun ka talaga.
Wala, lahat ng strategy na tinrain nyo sa gym, lahat ng mga gusto nyong gawin, pagdating sa laban, pag yung utak mo hindi ready, wala. Lahat yun, nasa utak mo lang, pero hindi mo magagawa sa laban. Sa tingin ko, yun lang yung problema eh. Kasi yung laban yun, kung sakto lang yung mindset ko, tingin ko okay yung resulta. Pero syempre, yun nga, sinabi ko nga, wala talaga ako sa sarili that time. Maraming problema, maraming hadlang sa utak ko. At saka, syempre, first time ko rin lumaban ng championship, pressure nandun din. So ngayon, medyo, pangalawa natin, medyo okay-okay na. May mga good advices din tayo na naririnig sa katulad niyan. IBF former IBF world champion yung coach ko, so laking tulong sa akin, training, mindset, walang pressure masyado, which is pressure normal yan eh, lalo na pag laban ka ng ganito kalaking laban, pero nasa sayo yun kung paano mo dalhin. Baga, reverse psychology mo na lang. Bang aasahan sa'yo ng sambayan ng Pilipino next month pag nilabanan mo na to si Jonathan Gonzalez, and of course your prediction, are we looking at a new Filipino world champion by June? Ayan, dahil dyan ako mahina sa prediction eh. Hindi kasi ako sanay mag-predict, basta ang masasabi ko lang, magandang laban yun lang, magandang laban yung mapapanood nila kasi nga halos pareho kami ng style, and wala eh, di talaga sir, hindi ko talaga kaya mag-ano eh. Hindi ko ano yung prediction. Kahit dati pa sir, hindi ko talaga nasanayan mag-predict. Dati pa talaga. Kaya sa akin lang, sa lahat ng sumuporta sa akin, abangan nyo na lang yung laban ngayong June 24, 25 sa atin sa Pinas.